guys, videoke muna tayo kasi yung mama ko wala, umalis pa. Kaya videoke muna ako ha. Hanggat wala si mama, videoke muna. Humarang sa may kumbento, sa habaan lang po, sabi ng tsuper. Kasi may nanghuhuli, mura pa rin ang mura ang ngali. Selma! Gano mo lang may kinatasa ni Kawan sa gawa! Gano lang ba sa ako? Hindi ka niya magawas! Yay! No, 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 no.